Magandang panahon sa inyong lahat. Pag-usapan natin yung fraudulent deficiency tax assessment. Meron bang fraudulent deficiency tax assessment? Magandang panahon sa inyong lahat at welcome sa itanong muna kay Maestro. So, bago yan, let us first have an ID. ID tayo. Yes. So, ito yung question ko eh, kay Jose Mario Bunyag. Kung mapapansin nyo dyan, ito yung pangalan niya. Ayan. Ginupit ko na lang kasi yung second page, yan lang ang nakasulat eh. So, dinikit ko na lang sa first page para uh, iisang page na lang. And ito ay nangyari ng 2004. So itong letter na to ay uh, official na communication ng BIR. Therefore, uh, ito po ay uh, pwedeng yung kunin sa Records Management Division ng BIR sa National Office. Diyan po sa BIR Road, Diliman, Quezon City. Pwede nyo itong i-Google, ay hindi Google, i- screenshot, tapos humingi kayo ng formal, uh, gumawa kayo ng formal request para makakuha ko yun yan. So, i-analyze natin. Kasi, laging, ki, pinagmamalaki ng BIR, meron na silang kulang-kulang o oh, na isang libo na kinasuhan ng tax evasion. Pero, mas marami dun sa kinasuhan ng tax evasion ay napapawalang sala. Okay? Kasama na ho ako dun sa napawalang sala. Kinasuhan din ako ng tax evasion ng BIR. So, meron ba na karapatan ang mga taxpayers nakasuhan naman yung mga revenue officers? Uh, naaawa ako sa mga revenue officers kasi ang kinakasuhan at ang nakabala o naka-frontline dyan, mga revenue officers, ah, uh, yung nasa frontline, revenue officer number one, uh, Number 2 hanggang number 4. Yung number 4 kasi mga group supervisor yan at saka RDO. So sila 'yung hindi pumipirma 'yung matataas, hindi. Sila, sila 'yung nasa complaint api debit. So pag-aralan natin kung ano ba itong fraudulent assessment. So hindi ko rin alam eh. So tinanong ko kay uh, Deputy Commissioner Bunyag na naging commissioner na rin. So ito po 'yung sagot niya. Okay, sabi niya rito, ang fraudulent assessment Ayan, ang fraudulent assessment Ito po, fraudulent tax assessment does not seem to be used in the statute or in the decisions. Tama naman 'yun, nagresearch siya. The law ah, uh, the law regulations and decision use the word unreasonable assessment or assessment without legal basis, legal and factual basis, but not fraudulent tax assessment. But fraudulent tax assessment means something else. O, eto na, nagde-define na siya. It simply, it seems to imply that the BIR official committed fraud in issuing the tax assessment. This is to say that least highly unusual for normality eh is a taxpayer who commits fraud not the BIR official. Ah, totoo ha? Would it would mean that the BIR official tampered with evidence or did something machination in bad faith to made an assessment. Ayun na po yung yung tip sa atin ng dating commissioner ah, Jose Mario Bunyag ano daw yung dapat nating hanapin? Yung biayarupisar ay ay nantampered ng evidence, number one. Number two is gumamit ng machination in bad faith, number two. Bago siya gumawa ng assessment. Tuloy natin yung yung kanyang sinasabi. As to the as to the praise demanding the payment of some different from or larger than those authorized by law, the same appears to be self-explanatory. I think you want to find out if an assessment for an amount which is later on is a judge to exceed what is authorized by law would fall under this. Firstly, Section 269B of the Tax Code, the word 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 knowingly opens the provision. The BIR official must knowingly demand some different from or larger than what the law authorized. So, ito po yung pangatlo na binabanggit niya knowingly demand some from or larger than the law than that authorized by law. It may be difficult to prove this. Dine-discourage ka na ngayon dito. It may be difficult to produce this in case of an assessment where there is always a provision or principle involved. Secondly, the question is, it appears to us, remain open and your opinion will be as good as ours. Now. Binigyan ho tayo ng tatlong situation. Yung sabi rito is tampered. Okay. So nakik nakikita ko na dito si Mao. At si Mao ay maraming hawak na kliyente ngayon. So Mao, ito yung dapat nating i-present. We have to present evidences na ito yung supporting documents sa entries natin. Number one, sa books of accounts. Number two, sa returns. And number three, sa reports. So, pag ibinigay mo yung evidences, official evidences mo, in writing, ah, meron ka ngayong ebidensya na maari nilang tinampered ah, yung kanilang outcome o output o yung result of investigation. Yun yung kanilang sinasabi, result of investigation. Now, very important yung evidence, pieces of evidence mo para mapatunayan na there is tampering ng result of investigation dapat yung pieces of evidences mo ay akma doon sa iyong reports. Then, there will be a fraudulent tax assessment. Ang technique, ebidensya. Yun lang sinasabi ni si Atty. Bunyag ay isa siya sa mga uh, may may-ari ng law firm na Bunyag Kapunan. Kilala nyo siguro yung, yung, mga taong, yung mga kilala yon sa panahon ni Cory, panahon ni Ramos. So, tinuturuan tayo ha, ah, dito sa kanyang letter, ano yung kailangan natin. Pieces of evidence na tumutugma, again, sa records mo, reports and books of accounts, na hindi inaccept ng BIR. Okay? Despite na ini mo yan. Isa sa mga sample nito, Alin, is yung third-party information. Because ang third-party information sa mga nakikinig sa akin ay wala hong basis sa records mo. So, tampering of records mo yon, Tampering. So, fraudulent assessment yon hindi ka gumagawa ng books of accounts because merong record yung ibang tao. Hindi ka gumagawa ng returns and reports because may record yung ibang tao. Gumagawa kang reports, returns, and books of accounts because may record ka. So, kung wala kang record, wala kang gagawing books of accounts, reports, and return. Ganun lang kasi simple yun. So, tinatamper nila yung records mo using the third-party information. That is fraudulent assessment. Pero, sabi ko nga sa inyo, kailangan nating bigyan ng second chance itong mga revenue officer because required ito ng batas natin na bigyan sila ng second chance. So, susulat ka. Ha? Ah? Ang actually binago ko na yung sulat ko, mao kung mapapansin mo, ang ginagamit ko na ngayon, final warning before suits. Okay? So, yun yung second chance na sinasabi ko sa mga BIR official. Pag nakatanggap kayo niya, mga bossing ko, lalo na yung nakikinig sa akin ngayon, naka tayo sa Facebook, ah, hindi ko naman kayo nire-require na manood kayo sa akin, mga BIR official. Pero kung nanonood kayo, pag nakatanggap kayo ng final uh, warning before suit, it, ite demanda talaga kayo ng mga taxpayer. Why? Kasi yung mga, rev, mga pro, prosecutor na nanakakausap namin, sabi nila, eh, kung pumapayag ka ah, sa ginagawa nila, yung hindi pag-file ng complaint sa DOJ, sabi ng mga prosecutor, ay pagpayag sa paggawa ng kasalanan ng mga biyayar official. So, kung hindi ka pumapayag, meron kang karapatan sa konstitusyon natin mag-complain. So, sabi ko, ba nung pala yun? So, na kaya pala natatalo yung mga taxpayer, hindi sila nagko-complain. So, paano mag -complain? So, sinabi ko na sa inyo, bibigyan nyo ng second chance yung mga revenue officer bago mag-complain. So, doon sa second chance, o pinatawag kong final uh, warning before suit, nandun doon kung kailan sila sasagot. Yan po yung number one. Okay. Pupunta ngayon tayo sa number two. Itong word na machination in bad faith. Mac machinations. E di, tingnan nga natin kung anong ibig sabihin ng machination. Punta tayo ngayon dito sa Google. E eh, di, tapot natin. Machination Supreme Court Lawfield. O, o pipindutin mo lang yan. Ganoon lang kasi kasimple para mahanap mo kung anong ibig sabihin ng machination. Eh. O, find. Machination. Ano sabi? Ito yung isang definition. Ha, ang dami, no? Charging them having committed the complex crime of incriminatory machination through unlawful arrest. Okay, ano yung machination? So, wala siyang definition. Ay, perusal of information, incriminatory. Asensya na kayo at kailangan nating basahin kung anong ibig sabihin ng machination. Walang elements eh. Tingnan natin. Balik nga tayo doon sa ano. Elements. Elements. Machination. Okay. Ganyan, ganyan. Kung maghahanap po kayo, tinuturuan ko na kayo kung papaano. Ayun. Ito pala ang machination is a, a fraudulent machination and false representation. Pero hindi pa rin ako sus, ano eh, sinasabi lang dito kung Machination define. Okay. O oh, yun, eto na. <laughs> Pinakamadali. <laughs> ano daw yung machination? Mau, mau, ito na yung sagot don sa problem mo. Anong, ano ang definition ng machination, Mau? Ikaw magbasa. Sir, sure, hindi ko ma-i-zoom yung aking <laughs> yung aking laptop. O, oh, sige. Ang nakasulat is a, a pilot. Hindi, a plot. Ha? A plot. A or plot scheme. or scheme. Maliit. A plot or scheme. So, kailangan natin ngayong, Mau, i-develop, i-determine yung plot or scheme. Ano yung plot nila? Actually, yung kaso mo, yan yun eh. Meron na silang plot. So, ang susunod na gagawin ng recommendation ko sa'yo, kasuhan na yan sa DOJ. Kasi, meron silang scheme na contrary sa law. Okay? Ano yung scheme na contrary sa law? Example, letter of authority. Ang pinag-uusapan kasi dito is uh, Uh, fraudulent tax assessment eh. So, pwede rin gani gamitin sa letter of authority yung machination. Pag-usapan muna natin yung topic ko, which is fraudulent tax assessment o fraudulent deficiency tax assessment. Paano ginagamit yung machination, fraudulent machination, sa uh, deficiency tax assessment? Number one, meron kang binigay na ebidensya, hindi nila ginamit pagkatapos nag issue nga sila ng ng uh, deficiency assessment pinikap nila yung figure halimbawa sa state sa sa summary list of uh, purchases mo tapos pinikap nila yung data sa third party information which is summary list of sales a uh, summary list of sales nung kabila. Okay nung third party information. Kinumpir. Summary release versus summary release. Summary release ng taxpayer, summary release nung uh, uh, supplier. May ginamit bang evidence? May ginamit bang OR? May ginamit bang invoice? Wala. Ang ginamit report. Okay. So sabi ng batas ang i-audit mo, returns and report. Sus susunod na tanong, pag gumamit ka ba ng summary list of sale versus summary list of purchases, gumamit ka ba ng evidence o source documents? Hindi. Kasi yung ginamit mo is the result of using source documents. Kailangan i- sabihin mo sa kanila yon. Pag nakareceive ka ng NOD. O, oh, di nakaka-receive ka na ngayon ng NOD. Nakikinig sa akin si Pekotan. Pekotan, yung problem mo, ang solusyon, sasabihin ko sa'yo, nasa RR16-2005. Ha? RR16-2005, Substantiation of Input Tax. Diyan ka mananalo, bossing. Now, <laughs> Nakita ko po. Oh, salamat, salamat. Nakita mo na. So ngayon, so ngayon, pag may, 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 assessment na eh. So, second opportunity or second second ah, uh, tawag nito. Uh, second chance, yung sinasabi kong second chance. Susulatan mo ngayon. Since yung umpisa natin, Mau, sinasabi natin sa kanila is request for immediate resolution open close parenthesis, NOD. Ibig sabihin, ini-inform mo sila na mali yung kanilang ginamit. Number one, hindi siya uh, in accordance with RR16-2005. Hindi siya in accordance with RAMO 1-2020. So, ini-inform natin sila. eh, sumagot, Mau. Sumagot, sabing ganun, tama yung gawa namin. Okay. So, yun yung unang mali nila. Kinonfirm nila na tama, si, tama yung mali. <laughs> so, kailangan ngayon natin i-develop na may scheme or merong ploy para pumasok siya sa fraudulent uh, machination. Yun yung sabi. Scheme kasi. So, ano yung scheme? Explain mo ngayon sa kanya using uh, final A uh, warning before suit. Kailangan talaga didemanda eh. eh. Yan yung sinasabi ng mga prosecutor sa akin eh. Pag hindi mo dinemanda, uma umaayon ka sa mali. O di, wala ito tayong magagawa. Eh. Kailangan i-demanda either sa... Pro eh, na, so, mga nakikinig sa akin sa Facebook at saka sa YouTube, kailangan i-demanda ang mga revenue officer sa ano po, sa sabi nila, sa DOJ for criminal. Uh, kung gusto nyo naman o madismiss Dalawa ho yung choices nyo. Administrative, pwede ho yan sa ombudsman at pwede ho yan sa civil service commission. Kaya lang ho, ang ombudsman at civil service commission, kailangan yung i-acclimate. Ah, hindi ho sila mga experts sa taxation. So, kailangan pag gumawa ho kayo ng complaint, explain nyo yung totality para maintindihan ho nila yung, yung senaryo. Hindi, ho, hindi natin pwedeng isipin na alam na nila eh. Kailangan nating ipaalam. Yun ho, para sa Civil Service tsaka Office of the Ombudsman. At yung pangatlo ho, ay yung pong sa kung gusto nyo uh, kumuha ng damages. Uh, may mga lawyers ho tayo rito na tutulong sa inyo na kumuha ng damages sa mga BIR officials. Provided ma-prove ma nyo lang ho na may fraudulent assessment. Andiyan dyan ho si attorney Linus Gallas, andiyan dyan si attorney June Ambrosio, a.k.a., uh, Minerva Magaspak. <laughs> Ang dami pangalan ni Jun eh. So, so, so doon sa machination, Mau, dediretsuhin natin. Kaya nga, tonto ako doon sa sineshare mo sa akin mga information eh. Kasi na develop ko yung scheme. So, once na develop ko yung scheme, marami tayong matutulungan taxpayer pwede nating ipagkaloob sa kanila itong kaalaman natin para lalong yumabong, lalong dumami, at makakolekta ng tama yung mga uh, totoong nagtatrabaho sa BIR official. So, ang so, ang pinag-uusapan natin, isang aspeto lang eh. Sama release of sales, sama release of purchases. Walang ginamit na source document dyan. Wala. So, may machination na. Okay? May fraud na. Bakit? Hindi gumamit ng source document eh. Ano ba utos? Gumamit ka ng source document. So, that is a ploy. It's a scheme. Gagawa ka ngayon ng final. Sasabihin mo sa kanda, ito yung source document ko, gamitin mo. Ang technique para sa mga nanonood sa akin dito, huwag kayong mag -reconcile. Kasi yun ang gusto nila eh. Pag nag kayo, figures na pinag-uusapan eh. eh. hindi tayo lumalaban true figures. Lumalaban tayo through law. Ang law, walang figures. So, sasabihin mo lang kung ano yung law. Do not mention figures. Kasi trabaho nila yun eh. Factual sila eh. Ah? Mga, mga, mga researcher sila ng mga factual information eh. Trabaho nila yun. hindi natin trabaho yon Pabayaan natin sila magtrabaho kasi sa sasabihin nila, e, ikaw gumawa niyan eh, the usurpation of function pa yan and usurpation of authority. Kaya hindi tayo gumagawa ng protest na may figures. Yun ho yung dahilan. No? At yung pangatlo, na determina natin, ha? Ah, yung hindi paggamit na mga source document na ino mo, na available, na accessible, ay isang fraudulent machination. Ah, at yung pangatlo na i ko, last na, sabi rito, okay, knowingly demand some yun yung sinabi. Ang galing. Ang ganda na pagkakagawa eh. Knowingly demand some different Mali yung aking pinakikita. Ayon. Ayan. Knowingly demand Ito po. At yan po ay nasa section 269. Kaya pupuntahan po natin yung 269. So, ito po yung 269. Republic Act. Makikita nyo rito. Republic Act 8424. Yan po yung bagong bagong tax code natin uh, at hindi pa ho yan napapalitan. Ang napapalitan lang ho yung content nya uh, piecemeal. Okay? Kaya pag sinasabi, uy, luma na yung ginagamit nung batas eh. Tarantado't kalahati kayo. Yung tax code natin, luma nga <laughs> 1997 pa yan eh. So, sa 269 letter B, kung mapapansin ho ninyo at bababasa natin, uh, uh, Gia, nandiyan jajang ka ba? Yes, sir. Please Chapter 3. Please. Chapter 3. Penalties Imposed on Public Officers. Section 269. Violations Committed by Government Enforcement Officers. Every official, agent, or employee of the Bureau of Internal Revenue or any other agency of the government charged with the enforcement of the provisions of this Code who is guilty of any of the offenses herein below specified shall upon conviction for each act or omission be punished by a fine of not less than fifty thousand pesos, but not more than one hundred thousand pesos, and suffer imprisonment of not, not less than ten years, but not more than fifteen years, and shall likewise suffer an additional penalty of perpetual disqualification to hold public office, to vote and to participate in any public election. Okay. So I-emphasize ko lang po sa inyo, kung nakikita nyo yung gumagalaw na cursor dito, hindi naman ako, ako sa so totoo lang, personally, hindi ako interesado sa per 50, 50,000 fine or 100,000 fine. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, pwedeng, pwedeng i-demanda yung mga revenue officer, pwede ko kayong mang up to 10 million pesos damages. Ang daming klase ng exemplary, damages, Actual damages. Nasaan ho yan? yung civil code? Pwede nyo i-itemize ano, hanggang umabot ng 10 million. Of course, bawat damages, bawat 1 million ho, ang uh, judicial fee dyan is 20,000. So, kung 10 million yung hihingin nyo, di lalabas yan 10 times uh, 20,000, naglalabas kayo ng 200,000 judicial fee. So, isa rin ho yun na pwede nyo gawin at uh, kunin nyo yung retirement fund ng revenue officer kung hindi siya makakabayad. i garnis ho ninyo. Pero ang pinakamaganda ho dito, yung word na end stopper imprisonment of not less than 10 years but not more than 15 years. Ibig sabihin ho, wala pagkakataon yung revenue officer na magparol. Hindi ho siya pwedeng humingi na, o oh sige, uh, magre-report na lang ako every month dyan hanggang matapos yung aking uh, uh, sentence. Hindi po. Makukulong talaga ho sila ng 10 years hanggang 15 years. Mainam na ho yun uh, para ma natin ang kautakan nitong mga revenue officers na to. Now, ano ho yung pwede natin gamitin dito? Itinuro na ho sa atin ni former... Deputy Commissioner na naging Commissioner Jose Mario Bunyag. Ito pong letter B. Oh, sa letter B ito nakasulat. Knowingly demanding. Yun lang ang kailangan mong i-prove. Knowingly demanding. Ha? Greater sum that are authorized by law. So therefore, kailangan mong i-explain, i-present ito yung authorized by law. Number one. So, ito yung utang ko per tax return. Pero sinisingil mo ko ng ganito kalaki per third-party information. Question. Na-audit mo ba yung third-party information? Na-check mo ba kung yan ay supported with invoice or official receipt? If the answer is wrong, or if the answer is no, therefore, nangongolekta siya ng greater than nakadeclare naka sa'yo. Yun lang, ganun lang kasimple. So, lahat ng document mo, ha? Uh, presume correct naman niya pag nasa tax return. I-present mo lang na greater yung assessment doon sa totoo. At pag pinaulit nila yung mali nila, then knowingly na ho yun knowingly, may definition ng ating Supreme Court dun sa knowingly, paulit-ulit at alam na ginagawa. Yung pangalawang pag... Kaya, Mau, ang galing nung ano eh, yung isang revenue officer na katunggali mo, hindi siya nagsulat ng figure. Ang galing niya eh. sabi ko, ang galing nito, umiiwas. Kasi kung inulit niya yung figure dun sa letter niya, yung second letter niya, patay na siya eh. Knowingly demanding yun eh. Criminal liability yun. Ngayon, gagawa tayo ngayon, Mao, ng paraan para maulit niya. <laughs> Talbay tayo, Mau. <laughs> so, gagawa ngayon tayo ng paraan para ulitin niya yung mali. Pag inulit niya yung mali, wala tayong magagawa. Sabi ng Supreme Court, hindi natin kailangan ha, patawarin yung mga nagkasalang revenue officer. Very specific yun. We cannot condone errant uh, revenue officers. Idadagdag ko lang, bago tayo matapos dito sa pag-uusap natin, itong letter D. Ayan. Itong letter D is offering or undertaking to accomplish, file or submit a report or assessment. Tanggalin nyo na yung report. Sabi, submit assessment without appropriate examination of the books of accounts. Maliwanag yun. So, kailangan natin, isa sa mga fraudulent machination, hindi inaudit yung books of accounts. Despite pinapresent mo. Despite, kaya nga, sabi ko kay Joyce, uh, pag, pag nag-audit yung BIR, tingnan ninyo, number one, i-offer ninyo yung books at tingnan ninyo kung ina ginamit. At kausapin nyo, pagkatapos niyang tingnan yung libro, kung ginamit niya, paano niya ginamit. Kasi kailangan nating madetermine na hindi niya ginamit para pwede siyang makulong ng sampu hanggang limang, labing limang taon. Kailangan natin ng witness na ginamit niya yung libro. Kaya binabantayan yung mga revenue officer. O mga revenue officer, pasensya na kayo, kailangan kong turungan ng mga taong bayan, paano maihinto yung mga kasama ginagawa nung iba ninyong kasamahan, yung mga masasama ninyong kasamahan na tinu nagtuturo din sa inyo ng kasamaan o yung iba, sinusundan yung kasamaan. Hindi naman lahat ng revenue officer masama. Pero itong lecture ko, para ho, mahinto yung kasamaang ginagawa ng mga revenue officer na nakakakuha ng pera sa taong bayan na pinakakain sa makanya lang mga anak at mag magulang na galing sa kasamaan. Okay? babantayan yung mga revenue officer para ma-determine na ginamit yung books of accounts. Kasi ang pinaiimbestigahan sa kanila ay books of accounts. Hindi pinaiimbestigahan sa kanila ang tax return. Pinaiimbestigahan sa kanila kung yung books of accounts, ang laban nun ay laman din ng tax return. Kaya nga sinasabi ko sa mga CPAs at accountants na, na at saka mga taxpayer na nakikinig sa atin ngayon, importante ho na ang laman ng books of accounts nyo ay similar sa laman ng reports at returns na sinasagmit nyo sa BIR. So, with that, mga ka-taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you for life. See you later. Thank you very much for listening. Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you.